guys and welcome back to my channel, and for today's video test natin itong Issy Company na brand. This brand started nung 2019. By the way guys, ang kanilang model is si Alex Gonzaga. Ayan o. Si Alex. Anyways, ito-test naman namin. Marami siyang lip products. Most nung kanilang products is for lips. Actually, halos lahat ata for lips. Mas maganda kung papanoorin niyo yung entire video, kung maganda ba siya or hindi. By the way guys, 299 pesos ang retail price nitong kapirasong ito. Ayun, nakita ko na yung Instagram nila. Issy Co Cosmetics. Beauty Made Easy. Available online via Shopee, Lazada, and Beauty Manila. This new local beauty brand has the essentials for your no makeup look. Pero sino may-ari nitong company na to? Issy Co is newly launched makeup brand endorsed by Alex Gonzaga as we speak, and we're here to dive in their launching product. Gusto ko malaman kung sino ba yung owner. Understanding that life is complicated enough, Issy Co has created wearable products that will help you achieve your beauty goals with minimal effort and at a minimal cost. Their range of makeup products are offered in various shades and colors, so you can continue to enjoy your beloved formulation regardless of your mood or the occasion. You can also rest easy knowing that all Issy Co formulas are dermatologically tested and thoughtfully developed. Wala yung gusto kong malaman kung sino may-ari nito. Parang bagong brand lang talaga siya ata. So, ayun guys, hindi ko napapahabayin itong introduction. All in all, sana mapanood nyo yung entire video and everything. So, just keep on watching.
pala tayo. 8:20 na ng gabi. Ayan, so January to ngayon. 8:20 na ng gabi. Okay, meron tayong tinitest na product which is Issy Co. So, itong brand na to, 2019 lang siya nag-start and available siya sa Lazada. For availability, doon nyo siya mabibili. Itong product na tinitest natin which is yung lipstick pen nila. So, doon nyo siya mabibili ang pagkakaalam ko. Pero ngayon, i-double check ko kay Shopee kung available ba siya doon. Actually, under Shopee Mall pa siya. Under Shopee Mall pa siya and ayan. So, dun din kay Lazada kasi. Under Lazada Mall din yata to. Yeah, Lazada Mall din sila. So, itong product na to, mabibili nyo online mostly. Wala pa sila sa pagkakaalam ko na stalls. Kung meron man, siguro i-comment down below. Hindi ko pa kasi sure kung saan meron. So, binili ko lang to sa Lazada. Na curious ako kasi ang ganda nung itsura nung mga images nila sa Lazada. So, doon ko siya binili, Lazada Mall. Sa Zalora, ewan ko lang kung sa Beauty Manila, check natin sa Beauty Manila. Wow, available din siya dito kay Beauty Manila. So, feeling ko available din to kay Zalora. I think. Okay, so hindi siya available kay Zalora. So, doon lang siya available online, ha? Lazada, Shopee, and Beauty Manila. For buildability, nagbe-build up naman siya. Yun nga lang, chop lip nga pala ako, guys. So, ikukwento ko sa inyo yung nangyari. Una, after kong ilagay sa face yung ibang makeup, so, syempre, hinuhuli ko tong lip product. Before, so, una ko nilagay is yung Pond's Age Miracle Double Action Serum. So, ito yung parang base ko. And, kung wala akong tinitest na, kasi tinitest ko to ngayon, ito yung L'Oreal Glow Sherry 24-hour Hydration. So, kung hindi yun, Madecaderma na moisturizer ang ilalagay ko. After nun, maglalagay na ako ng primer and after nun, foundation or concealer or BB cream, kung ano man. Ganun yung process ko. So, ngayon kasi, nung nilagay ko yung serum, yung Pond's, yung first product, after nun, naglagay ako nito. Itong Lucas Papaw. Ito kasi, moisturizing talaga siya sa lip. And healing process talaga. Kung meron kang chop lip, maganda siya for healing process. Naisip ko kasi, since lipstick lang naman to, hindi naman declared na matte siya. Based dito sa packaging, hindi siya declared na matte. Girl, pala, lipstick pen ultra mega HD na matte lipstick siya. Ganun siya. Although, nagbe-build up naman siya. So, discuss muna natin. Kaso, kung chop lip ka, mahirap siya i-build up. Alam nyo kung bakit. Meron siyang dragging effect. So, for blendability, nagbe-blend naman siya as is. Medyo mahirap lang i-blend dahil nga sa dragging effect. And kung hindi ka nag-exfoliate or nagtanggal ng dead skin sa lips, babakat at babakat yan. Mahihirapan kang sobrang struggle is real nung in-apply ko tong lipstick na to. Okay, for coverage, hindi siya pasok doon sa mga gilit-gilit ng labi ko. Pag chop lip ka kasi, ang kagandahan kasi ng ganon na labi, malalaman mo kung ano yung magandang lip product na pwede para sa mga chop lip na katulad ko. Dito, based sa aking experience, itong product na to, hindi siya pumapasok doon entirely. Hindi siya creamy. Pwede mong lagyan ng madaling-madali yung buong labi mo. Hindi siya ganon. So, in terms of longevity, yung stain niya, kita nyo naman, may stain pa naman. Hindi pa naman ako pale as for finish, ultra mega HD matte siya. Sobrang matte. Sobrang dragging. Ang hirap niya i-apply. Especially nung unang-una. As in, first touch ng lips ko dun ng lipstick pen na to. So, syempre, meron nga akong thin layer ng Lucas Papaw. Thin lang kasi ganito kapag nagtetest ng mga lipstick. Gusto ko konti lang yung moisture ng Lucas Papaw. Kahit kailangan ko talaga siyang ilagay ng madami. Konti lang talaga muna. Kasi nga gusto natin malaman yung pinaka-formula ng product. Kaso, ayaw niyang sumulat. Makikita niyo naman yun dun sa edit ko na ayaw niyang sumulat nung meron siyang parang lip balm ng Lucas Papaw. So, ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung Lucas Papaw so medyo dry na siya. Then, tinry kong isulat ulit itong lipstick pen na to. Itinry ko i-apply ulit pero nag-apply nga pero sobrang dragging siya. Sobrang dragging niya talaga. And then, ang hirap niya i-apply. Hindi siya creamy. For the packaging, maganda naman yung packaging. Oo, kompleto siya ng details. So, merong brand name. Nakukulangan lang ako doon sa, hindi niya sinabi na matte finish siya dito sa mismong packaging. Wala akong nababasa na matte. Okay, meron pala. Sorry. Hindi emphasize na matte. Kung ganito ka matte yung lipstick mo, dapat i-emphasize mo na matte lipstick ka.
itong product na to. So, dito sa, may description, may short description dito sa isang side ng box nakalagay, made in Taiwan, merong manufacture date and expiration date. A slim lipstick with a long wearing, soft matte finish daw siya, and added moisture in color intense shades, each designed to flatter all skin tones. Okay, so magaganda nga talaga ng yung shades niya based doon sa online, guys. Pero hindi siya soft matte finish. It's very dragging. Sobrang hirap niya i-apply. Ang struggle talaga, sobra. Okay, so how to use? Apply the lipstick direct to the lips, starting at the center and gently smoothing to the corners of the mouth. In terms of application, guys, so usual ko kasi kung normal lipstick lang to, katulad nung yung iba nga soft matte talaga, yung mga soft matte talaga, wala akong kahirap-hirap mag-apply, mga bullet lipstick yun. So, wala akong kahirap-hirap i-spread sa aking labi. Kahit may dead skin pa yung labi ko, smooth application talaga yun. Kung soft matte talaga siya. Ito, girl, hindi siya soft matte. Talagang may dragging siya. As in. Syempre, yung usual na pag-a-apply, maglalagay ang lipstick, pinipress mo yung lips mo, diba? Yun yung usual. Kung soft matte lipstick to, dapat walang nangyayaring masama. Kaso kapag pinipress ko, ganon, nagtatransfer kung saan-saan, nagiging patchy siya. Sobrang hirap niyang i-apply. Oo, hindi ako professional, pero lipstick lang to. Dapat kung kahit sinong tao, dapat hindi mahihirapan mag-apply ng lipstick. Tapos may korte naman yung labi ko para hindi ako mahihirapan. Dito lang talaga, ito yung first time ko nahirapan mag-apply ng lipstick sa channel natin. Sorry, I'm so sorry, Issy Co. Although, binili ko naman lahat ng lipstick, so itetest natin yung lahat. Sinasabi ko naman, honest to goodness, dito tayo sa channel na to. I'm so sorry. Pero, yun nga, hindi siya dedicated for chapped lip person or dry lips. Hindi ko siya mare-recommend. For price point, 224 yung bili ko sa kanya, pero naka-sale yun. Yung SRP niya talaga is 299 pesos. Yan, 299 siya. May kamahalan siya, and hindi naman ganun kaganda yung quality. For me, ha, I'm so sorry, Issy Co, pero itong lipstick nyo na to, hindi siya peg. Tapos alog pa ng alog yung mismong lipstick dun sa loob. Alam mo yun? Bakit ganon? Habang nag-apply ako, maalog din siya. Hindi siya quite drying kasi pag-apply mo, tuyo agad. In terms of, hindi talaga siya basa habang ina-apply mo. Sobrang tuyo niya, ganon. After nun, oo, lightweight siya. Kasi nga, tuyo na yung labi mo. Pero nakakairita talaga as in, ang daming balat talagang nagkaloko-loko kanina. 2 beses pa ako nag-re-apply. So, yun no. Although may stain naman siya. For the scent, sa pagkakaalam ko wala tong scent. Double check natin. Wala. Wala siyang scent. So, ganito siya kahaba. Ayan, sagad na yan. Dulo na to. So, ayan. Ito yung thumb ko. Ganyan siya kahaba. Wala talaga siya scent. So, okay yun na wala siyang scent. Pero girl, the quality. Texture and formula, super drying. Super dry. Shade range, ipapop ko na lang sa screen ko ilan yung shade na available. Hiwa-hiwalay kasi siyang pinost. Transfer proof, oo, nagta-transfer siya. Hindi rin siya waterproof. Hindi siya smudge proof. Lahat yon. Hindi siya transfer proof, hindi waterproof, hindi smudge proof. May dragging effect siya. Level 99999 yung dragging niya. Hindi naman nag-oxidize. Ito yung kagandahan nito. Maganda kasi yung shade na nabili ko. Hindi naman nag-iba yung shade nung in-apply ko. So, kung ano yung unang latag ng shade na yon, as is yun. Pag binild up mo, kung ano yung kulay nung nandun sa mismong lipstick, hindi na siya mag-iiba. Hindi siya nag-oxidize, hindi nagla-lighten, hindi nagda-darken. Sticky, hindi siya sticky. Sobrang matte nga niya, diba? Hindi ko siya mara-recommend for chapped lip. I'm so sorry. And patchy siya. So, yun yung direct to the point ko. Sobrang hassle nitong product na to. Hindi ko siya nagustuhan at all. Pero don't worry, detest ko yung ibang product. Sana may pagka-creamy na siya. Kung fan kayo ng super matte lipstick, baka magustuhan nyo to. Pero for me, it's not for me talaga. Chapped lip ako. Hindi ko siya mara-recommend for any chapped lip na tao. Made in Taiwan sila. Ang maganda naman all in all yung packaging. Although guys, ang Issy Co na company is vegan, cruelty-free, gluten-free, paraben-free, and dermatologist tested. Check nyo na lang siguro sa kanilang social media account or search nyo yung hashtag #EasyNCompany. Ayun yung pinaka-aking direct to the point. Hindi ko napapahabain yung video. All in all, hindi ko siya ma-recommend for chapped lip. I'm so sorry. Pero ito test ko yung ibang products nila. Sana, hopefully, okay na siya. Ayun guys. So, if ever may gusto ng product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts sa description box below. And if you like this video, please hit that like button. And please subscribe to my channel. So, see you in the next video. Bye!